Tayo po po, Unang-una ako ay nagbibigay na mataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Isa Kristo po lamang. Pangalawa, doble paggalang at respeto sa ating beloved honorable Pastor Evangelist Willis Estrada Almeda, the entire prophet of believing God, at sa ating beloved assistant pastor na hindi natin malilimutan yung mga ganito, ang turo na iniwan niya sa atin. Praise the Lord sa ating beloved mamadir at maging sa kanila mga beloved children, almeda children, mga apo, manugang. Amen. Praise the Lord. Magandang-magandang umaga po sa dako po ng Rosario Batangas Outreach sa ating co-preachers, ordained preachers, sa kanila mga pamilya, anak, sa inyo aming mga choir ng Mahal ng Panginoon, aming mga kapatiran, at sa ating mga televiewer, sa ating mga kababayan. Magandang, magandang umaga po sa ating dakilang Diyos na Baha'y Sa inyo lahat. Ima! Praise the Lord. Tayo po mga minamahal ay tatalakay ng ilang salita ng ating Dakilang Diyos upang maunawaan natin kung ano yung panawagan at kung anong ibig sabihin ng mahal na sa atin. Amen? Kasi mga minamahal, maraming mananampalataya na dapat lumago na sa pananampalataya. Amen? Lumakas na, maging matatag na sa pananampalataya. Amen? Lahat magsabing praise the Lord. Amen. Bigyan natin ng magandang palakpak ang ating malaking. Labay. Alalay lang mga minamahal. Ha? Medyo ma madaling araw na ngayon. Ating talakay ay ang pamagat ng ating pag-aaralan. The sting of death is sin. Amen? Ang tibo ng kamatayan ay ang kasalanan. Praise the Lord. Maraming tao, mga minumahal, na inaakala nila yung kanilang buhay in and out sa life nila, sa buhay nila, sa, sa bahay nila na okay na sa kanila yung gano'n na kumikita sila ng budget nila, trabaho nila, nakakakain sila, okay na sa kanila yon. Hindi baling gumagawa sila ng kasalanan. Amen? Kaya nga sabi ng Biblia, mga minamahal, ang tibo ng kamatayan ay ang kasalanan at, kapangya at ang kapangyarihan ng kasalanan ay ang kautusan. Tingnan nyo mga minamahal nakakakilos yung kasalanan sa tao pag hindi siya nakakasunod sa kato, kautusan ng Diyos. Kasi ang mananampalataya, sa mananampalataya, nakatutok na sa atin. Nakatutok na tayo sa salita ng Diyos. Doon na tayo sumusubaybay. Doon na, dun na tayo sumusunod. Pero ang sanlibutan, hindi. Amen? Amen na na, sila sa kasalanan ng kanilang buhay yung mga taong hindi pa kilala si Kristo yung tinatawag na lost soul at dead soul yung lost soul yung nawala sa kamay ng mahal na Mahala, Panginoon yung dead soul yung hindi pa nakakapaglingkod sa Diyos hindi pa nila nakikita ang katotohanan eh. kaya napapahamak ang tao kaya pag may kalamidad kasama sila ron sa ang tawag doon mapapahamak pag-anak ng Diyos, hindi mapapahamak. Amen? At magsabi, praise the Lord. Pakibasa po, itong 1 Corinthians chapter 15, verse 56. Sa 56 lang po tayo muna. Dito po tayo sa unang mga taga-Corinto, Kapitulo 15, talatang 56. Ang tipo ng kamatayan ay ang kasalanan, at ang kapangyarihan ng kasalanan ay ang kautusan. Amen. Pagpalain natin na kilang Diyos ang kanyang salita. Tingnan niyo mga minamahal. Ang kapangyarihan ng kasalanan ay ang kautusan. Bakit mga minamahal? Simulat sa pool mga minamahal. Katulad ngayon, pag kami makikita kayong dyan sa mga news na lumalabas, maraming nagpe-preach sa dako ng Israel. Pero mismo yung Jew galit sa preaching ng gospel. Galit sila, ayaw nila marinig. Amen? Ayaw nila ang tungkol kay Jesus Christ sa ating mahal na Panginoon. Pero nasa kautusan sila. Amen? Kaya ngayong kautusan na yun na kanilang binabasa, yun ang magkocondem sa kanila. Kaya ang tibo ng kamatayan ay sa kasalanan inakala nila na sila'y nagiging matuwid sa paningin ng Diyos. Pero sila'y nagkakasala sapagkat tinutuligsa nila ang kautosan ng Diyos. Ang sabi ng kautosan ng Diyos, Go, preach the gospel. Pero sila, sasalansangin nila yon. Ayaw ng Jew. Hindi naman siguro lahat ng Jew. Siguro yung mga kabataan, nakita ko mga kabataan eh, pinapahiyan nila yung mga preacher. Kaya nga napakapalad natin, mga minamahal. Bakit? Natuklasan natin ang kalawaban ng Diyos. Amen? Alam natin kung paano tayo yuyuko sa Diyos, paano susunod. Pakibasa, tingnan mo yung ginikilos ng tao ngayon. Pakibasa po itong Colossians chapter 3, 5 to 9. Dito po tayo sa mga taga Colossus, Kapitul 3, talatang 5 hanggang 9. 5. Patayin nga ninyo ang inyong mga sangkap ng katawang na nga sa ibabaw ng lupa. Pagkiapid, karumihan, masamang pita, masamang nasa, at kasakiman na siya pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Sa sais, na dahil sa mga bagay na iyan ay dumarating ang kagalitan ng Diyos sa mga anak ng pagsuway, na inyo ring nilakara ng una nang kayo nangabubuhay pa sa mga bagay na ito. Sa otso, datapwat ngayon ay inyo nam namang layuan ang lahat ng mga ito, galit, kapuotan, paghihinala, panunungayaw, mga salitang kahalay-halay na mula sa inyong bibig. Huwag kayong mga bubulaan sa isa't isa, yamang hinubad na ninyo ang datihang pagkatao, pati ng kaniyang mga gawa. Amen. Amen. Praise God ang sulat ni Pablo sa mga taga-Kolosas. Tignan niyo yung kapahayagan ng salita ng Diyos dito. Amen? Ito yung mga tao na lumalakad pa ayun sa laman, ayun sa bisyo, ayun sa masamang ugali nila. Ito yung ugaling gustong alisin ng Diyos sa atin. Amen? Amen? Para wag manatili ang kamatayan natin. Bagamat physically buhay tayo, kamatayang spiritual ang darating sa atin. Kinakailangan, anong sabi niya ron? Na inyong nga din na nilalakaran ng una nang kayo'y nangagbubuhay pa sa mga bagay na ito. Datapot ngayon ay inyo namang layuan, ang sabi, di ba? Atin daw layuan ng galit, kapulutan, paghihinala, panunungayaw, mga salitang kahalay-halay mula sa inyong mga bibig. Huwag kayong mga bulahan sa isa't isa. Bulahan, sinungaling, ano? Uh, yamang hinumbad na ninyo ang dati hang pagkatao, pati ang kanyang mga gawa. Meaning, nung simula nung naligtas tayo, naalis na sa atin yung masama. Nung mabautismoan tayo sa pangalan ni isa Kristo, binago na tayo ng Diyos. Amen? Meaning, wala na tayo dun sa ginagawa ng tao na to. Yung gumagawa nito yung mga taong wala pa kay Kristo. Amen? Yung mga taong patay pa. Hanggang ngayon nabubuhay pero patay sa paningin ng Diyos. Dahil hindi nila kilala ang Diyos. Kaya tayo mga minamahal, bilang mga anak ng Diyos, hindi tayo sumusunod sa ganitong bagay. Amen? Naroon tayo sa pamantayan ng Diyos na kung saan, kung ano ang nais ng Diyos nating ganapin. Anong sabi ng 57? Datapwat, salamat sa Diyos na nagbigay, nagbibigay sa atin ng pagtatagumpay sa pamamagitan ng ating Panginoon sa Kristo. Bilang mananampalataya mga minamahal, ang ating paglilingkod sa Diyos nagiging matagumpay dahil kay Kristo. Amen? Dahil sa mahal ng Panginoon, kung wala ang mahal ng Panginoon, hindi ka magtatagumpay sa iyong bisyo, sa iyong masamang ugali, sa ating masamang buhay. Simula nung pumasok si Jesus Christ, tinanggap natin as a personal Savior, sa ating puso na natili siya ng tayong mabautismoan hanggang ngayon. Even kaya tayo naging magtag ma mananagumpay sa mga gawang, makasanlibot ang iyan. Kaya yun ang kailangan ng tao ang Espiritu ng Diyos. Sabi ng Biblia, a man without Spirit of Christ is none of us. Yung tao daw walang Espiritu ni Kristo ay hindi sa Kanya. Kaya nga napakapalad natin, mga mga kapatid. Simula nung tinanggap mo ang Diyos, yung tibo ng kamatayan ay nawala sa atin. Naging pagpapala ang ating buhay. Dati mamamatay na sa karamdaman, Amen? Pero ngayon, naglilingkod para sa Diyos. Amen? Purihin ang Diyos. Kaya ngayon, the last day, mga, mga, minamahal, dumarating yung mga salot. Ito yung tatahaki ng mga taong matigas ang ulo eh. Talagang merong, merong mapapahamak. Merong nakalagay sa kapahamakan. Nakalagay talaga sila roon. Kaya tayo, narito na tayo sa mahal na Panginoon, manatili tayo sa Diyos. Amen? Kahit may pagsubok, manatili ka sa iyong pananampalataya, tapusin mo ang iyong pananampalataya, yung race mo sa life bilang isang kristyano, tapusin natin hanggang sa pagdating ng Diyos. Amen? Walang atrasan. basa Pakibasa, Sepanyas si 1, 14-18. Pakibasa po ito. Medyo mahaba ba ito. Dito po tayo sa aklat ni Stephanias, Kapitulo 1, talatang 14 hanggang 18. 14. Ang dakilang kaarawan ng Panginoon ay malapit na. Amen. Malapit na at nagmamadaling mainam sa makatuwid bagay ang tinig ng kaarawan ng Panginoon ang makapangyarihang tao ay sumisigaw roon ng kalagim-lagim. Sa 15, ang araw na yaon ay kaarawan, kaarawan ng kapuotan, kaarawan ng kabagabagan at kahapisan, kaarawan ng kawakasan at kasiraan, kaarawan ng kadiliman at kalumbayan, kaarawan ng mga alapaap at pagsalimot ng kadiliman, kaarawan ng, ng pakakak at ng hudyatan laban sa mga bayang nakukutaan at laban sa mataas na kuta, disyete, at aking dadalhan ng kahapisan ang mga tao na sila'y magsisilakad na parang mga bulag sapagkat sila'y nangagkasala laban sa Panginoon at ang kanilang dugo ay mabubo na parang alabok at ang kanilang katawan ay parang dumi. Kahit ang kanilang pilak o ang kanilang gintuman ay hindi makapagliligtas sa kanila sa kaarawan ng kapuutan ng Panginoon, kundi ang buong lupain ay masusupok sa pamagitan ng apoy ng kaniyang paninibugho, sapagkat wawakasan niya, oo, isang kakilakilabot na wakas nilang lahat na nagsisitahan sa lupain. Amen. Amen. Praise God. Magpulayan ng Diyos sa kanya. Salita sa aklat. Aklat ni si Panya. Sa mga minamaka. Ang sabi niya rito, ito yung sasapitin ng tao na hindi maglilingkod sa kanya. Yung the day ng kaarawan ng ating mahala Panginoon, malapit na malapit na talaga. Nagmamadaling mainam sa makatawid bagay ang tinig ng kaarawan ng Diyos ng Panginoon. Makapangyarihang tao ay sumisigaw roon ng kaligim-lagim. Marami mga prophets, mga minamahal, nagsasalita na malapit na ang kaarawan ng Diyos. Amen? Amen? Maging sa ating panahon, sobrang lapit na. Kaya dapat ang bagiging isang Kristiyano, mga minamahal, lumayo na o mawala na sa isang bagay na nagagawa niya pa na itinatago niya kasalanan. Amen? Ang araw na iyon ay kaarawan ng kapuotan, kaarawan ng kabagabagan, kapisan, kaarawan ng kawakasan at kasiraan, kaarawan ng kadiliman, kalumbayan, kaarawan ng alapaap, at pagsasalimot ng kadiliman. Meaning, kapahamakan lahat. Amen? Yung dadanasin ng tao sa ibabaw ng sanglibotang ito. Yung mga tao ang kawawa, yung mga hindi makalapit sa Diyos. Yung tinatawag na walang kaligtasan pa. Karawan ng pakaka at kaarawan at, at ng hudyatan laban sa mga bayang nakukutaan at laban sa matataas na kuta. At aking dadalhin ang kahapisan. Tingnan nyo. Ang mga tao na sila'y nagsisilakad na parang mga bulag sapagkat sila'y nangagkasala laban sa Panginoon. At ang kanilang dugo ay mabububo na parang alabok at kanilang sa kan at ang kanilang katawan ay parang dumi. Ganun lang ang halaga ng tao. Amen? Kaya napakapalad tayo. Tayo talaga ang pinakamapalad, mga mahat? Dahil nakilala natin ang mahal ng Binagong buhay, pinagpala, pinagaling sa karamdaman, binigyan ng negosyo, gumanda ang buhay. Bago ka, bago dumating ang mahal Panginoon, natikman natin yung biyaya na talagang galing sa Diyos. Amen? Yung malinis na biyaya, yung walang dayang biyaya. Amen? Hindi katulad ng taong makasalanan. Ang tao makasalanan, umuunlad, nandadaya pa. Para lang umunlad. Mahal na mahal niya yung pera niya. Amen? Tayo ang mahal natin ng Diyos. Kaya nagbibigay tayo, nagtatapat tayo sa mahal na Panginoon dahil mahal natin ang mahal na Panginoon. Amen? Gumaganti. Gumaganti tayo ng, ng gantimpala sa mahal pa Panginoon. Bagamat hindi karapat-dapat yung ating maibigay, kulang pa. Pero sinisikap natin maging kalugod-lugod sa Diyos. Amen? Kaya inutusan ng Panginoon ng mga taang mga propeta, pastor, pangaral, na maghayag ng kanyang salita. Magbigay babala sa tao. Inutusan niya yan, tayo, inutusan niya tayo. Preach the gospel. Amen? Sabi ng Joel 2.11, At pinatutunog ng Panginoon ang kanyang tinig sa harapan ng kanyang hukbo. Sapagkat ang kanyang kampamento ay totoong malaki sapagkat mala malakas at ma malakas na nagsasagawa ng kanyang salita sapagkat ang kaarawan ng Panginoon ay dakila at totoong kakilakilabot at sino makatatanan sabi ng Joel sa aklat ni Joel kapitulo 2 bersikulo 11 yun ang sinasabi ng mahal na Panginoon kaya yung push ng mahal na Panginoon sa bawat mga sa ating beloved pastor, magligtas ng kaluluwa. Amen? Magligtas. Sikapin natin makalapit ang tao sa Ebanghelyo ng Diyos. Amen? Napakalaga ng kaligtasan. Yun lang naman talaga ang nararapat gawin ng anak ng Diyos. Wala nang iba. Yung mag-save ng lost soul, ng mga dead soul. Patay sa paningin ng Diyos sa mga taong hindi naglilingkod sa Kanya. Amen? Iba? Praise God. Pakibasa po yung kolosya. Kapitulo 3, 3-4. Dito po tayo sa mga taga-kolosas. Kapitulo 3, talatang 3-4. 3. Sapagkat kayo nang matay na at ang inyong buhay ay natatagong kasama ni Kristo sa Diyos. Sa 4 pagka si Kristo na ang pagka si Cristo na at ating buhay ay mahayag ay mahayag nga rin kayo nakasama niya sa kaluwalhatian. Amen. Praise God. Ang ginagawa kasi ng mahal na Panginoon mga minamahal. Sa mga sandaling ito, pini-prepare niya tayo. Amen. Bukod sa tahanan ang ating nilalaan para sa atin, pini-prepare niya yung bagay na ating nilalakaran maging matuwid. Amen? Bangamat sa ibabaw ng sanlibutan na makasalanang ito, lalakad tayo ayon sa kalooban ng Diyos na may kabanalan at sa kanyang katwiran. Amen? Makakalakad tayo niya ng matuwid dahil ang Diyos ay suma sa atin. Amen? Simula nang pumasok siya sa ating puso, siya yung driver ng buhay natin. Amen? Ang totoo, naglilingkod tayo, isa lang ang ating sinusunod. Ang salita ng Diyos. Ang ating mahal Panginoon. Amen? Doon tayo nakabatay. Kaya nga, ang sabi rito, sapagkat kayo'y nangamatay na, patay na tayo nung una, at ang inyong buhay ay natatagong kasama ni Kristo sa Diyos. Bago tayo masave, totally dead tayo. Amen? Nung masave tayo ng mahalapay, muli tayong binigyan ng buhay ng Diyos. Kaya yung buhay natin, na kay Kristo na. Nasa mahal na Panginoon. Amen? Kaya kung ano si Kristo, kung paano mahayag si Kristo, ganun din ang kalalabasan natin. Kung ano siya, ganun din ang kalalabasan natin. Ganun din tayo mahayag na kasama niya sa kanyang kalawalhatian. Even kaya malaking pala Ewan? Dito, medyo kawawa ng konti. Medyo nahirapan sa blessing. Misa, walang pamasay. Nakikita ng Diyos. Natandaan nyo ba isang mayamat at isang mahirap? Amen? Yung mahirap, nakuha niya lahat ang gusto niya. Yung mayaman, mumu na lang yung kakainin niya. Nalalaglag pa, inagaw pa ng aso. Hinihimot pa ng aso yung kanyang katawan na may sugat. Amen? Pero yung mayaman, nagpapakasawa. Amen? Kaya nung mamatay sila ha, parehas, pinagpala pa yung mahirap. Bakit? Dahil sa kanyang kahirapan, lagi siyang dumaraing sa Diyos. Humihingi siya ng tulong, humihingi siya ng habag. Lagi siya nangungusap sa ating mahala Panginoon. Yun ang kanyang laging nilalapit. Lagi siyang dumadalangin. Humihingi siya ng habag at awa, napatawarin siya. Kasi nung araw pag kami sakit sa kanila, talaga may, may kasalanan. Kaya humihingi ng tawad Lagi nagsisisi. Amen? Yan yung tibo ng kamatayan ay ang kasalanan. Kaya nung mamatay siya, inaliw siya. Dinala siya ng mahalap Panginoon sa paanan ni Abraham. Amen? At yung makasalanan, hindi makatawid. Doon. At ganun din sila, hindi rin sila makakatawid. Sa kanila, lagyan nila. Anong biyaya ng Diyos? kapag tayo bilang anak ng Diyos na natiling naglilingkod sa Diyos hanggang sa dumating ang Diyos ang ating mahalapoy doon, yung gantimpala niyang nakalaan ay hindi natin kayang bayaran mga minuha hindi natin kayang tapatan yung nang iintay na biyaya sa atin Amen? Bigyan ko kayo ng mo muna. Sa dahil ko ng kagayan de oro, no? mga minuhan, meron tayo din yung mga workers. Yung service car nila, mga minimal bumabiyahe. Galing sa crusade yun. Gumulong-gulong ngayon, na-aksidente yun. Gumulong, isipin mo yung gumulong yung sasakyan. Maniwala ka bang buhay lahat ng tao? Yung ating mga kababayan na nakakita ron, mga minamahal, binibilang na yung tao, ilan ang laman, ilan ang patay. Siyempre, patay talaga, gumulong. Pero anong himala ng ating nagilang Diyos ng buhay? Lahat ng worker na nakasakay doon, buhay at hindi pinabayaan ng Diyos. Amen? Ganun mag-iingat Diyos. Kapag naging matapat tayo, mas matapat ang ating Diyos sa atin. Amen? Kaya ano sabi ng Proverbs chapter 30, verse 5? Pakibasa po. Dito po tayo sa mga kawikaan, kapitulo 30, talatang 5. Bawat salita ng Diyos ay subok. Siya si ay kalasag sa kanila na nanganganlong sa kaniya. Amen. Amen. Ang salita ng ating mahal na Panginoon ay ating kalasag. Amen? Amen? Amen. Alam mo saan natin ito kalasag? Panangga. Sa bira. Sa atake ng kalaban ng demonyo. Pag walang salita ng Diyos na natili sa impuso at kaisipan, hindi ka lumalakad sa kalooban ng Diyos. Yung pasok ng trials, hindi mo kaya harapin. Amen? Dahil sa kalasag natin ang salita ng Diyos, nagiging matibay tayo. Yung ating spiritual life, lumalakas na lumalakas. Napapatunayan natin na ang ating Diyos ay kasama natin. Amen? Pag may problema, luluhod ang mahalap Panginoon ang sumasagot ng problema at naglulutas. Pag may karamdaman, nagsisisi, lumuluhod, nag-aayuno, nilulutas ng ating dakilang Diyos na buhay. Amen? Yun yung tinuro ng mahala Panginoon sa ating bilabid pastor na itinuro naman sa atin. Amen? Kaya tayo, ayun! Perfecto 100% sa kalooban ng ating dakilang Diyos na buhay. Kaya ready ka tayo sa heaven. Amen? Amen? Kaya yung tibo ng kamatayan ay hindi nagtatagumbuhay sa atin. Doon lang yan tumatalab sa mga taong walang Diyos. Kasi hindi nila nasusunod ang kalooban ng Diyos. Kaya kailangan ng tao eh. Kailangan ng tao si Kristo. Kailangan nila ang Espiritu ng Diyos. Sapagkat ang Espiritu ng Diyos ay kapangyarihan ng ating dakilang Diyos sa buhay. Palakpakan natin ating dakilang Diyos sa buhay. Amen. Praise the Lord. Glory to God. Pakibasa po yung Joel 12 to 13? Kapit na po tayo magtapos. Dito po tayo sa aklat ni Propete Joel, Kapitulo 2, Talatang 12 at 13. 12. Gayun may ngayon, sabi ng Panginoon, magsipanong balik kayo sa akin ng inyong buong puso na may pag-aayuno at may pananangis at may pananambitan at papagdalamhatiin ninyo ang inyong puso at hindi ang mga damit ang inyong hapakin at kay magsipanumbalik sa Panginoon ninyong Diyos, sapagkat siya maawain at puspus ng kahabagan, banayad sa pagkagalit at sagana sa kagandahang loob at nagsisisi sa kasamaan. eh tinan mo, nananawagan ng Diyos sa tao. Gayun man, ngayon, manumbalik kayo sa Panginoon. Kayo sa akin, inyong, ng inyong buong puso na may pag-aayuno pa, tinan mo, may pananangis at may pananambitan. Yun yung tamang paglapit sa Diyos. Amen? May pagsisising diwa. May pakumbabang diwa. At puso. Amen? Amen? Amen. Sapagkat ang Diyos ang may maawain. Puspos ng kahabagan. Amen? Praise the Lord. Banayad sa pagkagalit. Saga gana sa kagandahan loob. Kapag ito'y nakuha ng tao, makakalapit siya sa Diyos. Amen? Tulad natin-natin. Kung hindi tangkaroon ng crusade, mga minamahal, wala tayo rito. Amen? Kaya ipinakita sa atin ng Diyos ang tunay na banal na gawain ng Diyos na kung saan doon ka talaga nararapat maglingkod sa Kanya. Amen? Kaya nung makilala natin sa pamagitan ng krusada ng ating beloved pastor ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, tayo'y naligtas. Amen? Nagbago ang buhay, pinagaling ang karamdaman na wala na sa tiyak na kapamahakan at kamatayan. Amen? Bagus bagong buhay. Sabi niya, no? Satan come to steal, to destroy, and to kill. But, Jesus Christ, ano, nagbibigay buhay at siya kasiyasiya, kasiyasiyang buhay ang binibigay ng ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya ano sabi sa si John 4.4? First John, sa unang Unang 1, Kapitulo 4, 4, ang sabi niya, kayo'y mga, kayo'y sa Diyos, mumunti kong mga anak. At inyong dinaig sila, sapagkat lalong dakila sila, siyang nasa sa inyo, kaysa sa libutan. Kayo'y sa Diyos, mumunti kong mga anak. Sabi ni John. Tayo daw sa Diyos. Amen? At inyong dinaig sila, sino'y dinaig natin? Yung sanlibutan. Amen? Amen? sapagkat lalong dakila siyang nasa atin. Ha? Sa atin kaysa sa nasa sanlibutan. Sino yung nasa atin? Si Jesus Christ. Yung banal na Espiritu ng Diyos. Kapag yan ay kasama mo, walang sino man laban sa'yo at mananaig sa'yo. Iba? Magiging matatag kang sa sabagkat sabi na Roma 8.31 What shall we then say to this thing? If God be for us, who can be against us? Sabi niya, kung ang Diyos ay kakampi natin, sino ang laban sa atin? Iba! Iba! May patutaw pa ako sa inyo, mga minamahal. Ito naman sa dako ng Cebu. Yung kapatiran natin, mga, ka mga minamahal, may kapamilya siya. Karamihan ng kapatiran natin yun, na-save na. Yung iba, preachers doon. Workers. Ngayon, itong pinsan nila ay sinama nila sa banal na gawain. Pagdating sa banal na gawain, matapos na, anong sabi niya? Ah, ay, hindi ako pwede rita. Hindi ako magtatagal sa inyong ginagawa. Sabi nung brother, hindi ako bagay dito. Sabi niya, sa kanyang, sa ating mga beloved brother to, nakapatid niya, nakamag-anak niya, mga tiyahe niya. Pamilya na yung save sa kanila eh. Ngayon, si Nandun sa barkada niya, mag-inom, magpasarap sa buhay, layaw, ganun. Isang araw, nagiinuman sila. Eh kasi itong kapatid natin, sobrang tapang. Itong kapatid, kapatiran na yan, naging kapatid natin yan, sobrang tapang. Eh siyempre, lasing na. Siguro, yung kainuman niya, nasabihin niya, parang nagalit sa kanya. Ngayon, nung umuwi na siya, tinambangan siya. Hinampas siya ng paddle dito sa mukha. Ngiwi ang mukha niya. Yung panga niya basag. Ngiwi. Basag ang ngipin niya. Naging ngungo siya. Ha? Dino Ang higpit ng panawagan ng Diyos sa kanya. Nung nangungo na siya, wala siya magawa. Tambay siya sa bahay nila. Kung ilang buwan siya tambay, wala siya magawa talaga. Na hindi siya makapunta rin sa barkada niya. Kaaway niya na eh. Ngayon, isang araw, na siguro itong kapatid doon labons niya, siya, ng kapatiran, nagpunta siya doon sa isang pinsan niya. Nagkatoon naman, may Bible study tayo roon. That time, mga minamahal, nakikinig siya ng Bible study. Hanggang matapos ang banal na gawain, nabautismuhan siya. So, nabautismuhan ito, kapatid natin ito. Nung mabautismuhan siya, Galak na galak siya na walang kaparis yung kagalakan niya. Talaga pag may gawain, punta siya. Sama siya na sama sa gawain. Kahit yung hindi siya pinagaling, hindi gumaling ang kanya mukha, pati yung salita niya. Basta nag-samba lang siya ng samba. Bumilang ang taon. Isang taon, nagamit siya bilang instrumentalist, guitarist. Tuloy pa rin siya. Dalawang taon. Tatlong taon. Ganun pa rin ang itsura niya. Ganun pa rin ang salita niya bago mag three and a half years, mga minamahal, hindi niya namamalayan. Siya'y nagpapagamit pagkat galak na galak siya. Isang araw, naging normal lang kanyang face, pati ang kanyang salita, bumalik sa normal sa pangalan ng mahalang Panginoon. Tuwan-tuwa siya, sabi niya, mahalang Panginoon, lalo mo akong pinagalak. Hindi ko na inasa na babalik pa sa normal ang aking mukha, sabi niya. Pero salamat sa iyo. Lalo kitang paglilingkuran ng aking buong buhay. Iba! Kaya nga tandaan niyo mga minumahal, tayo. Tayo mga kapatid. Misan dumaraan sa mga bagay na ikababagsak natin. Pero tumingala ka lang. Iba! Nariyan ang ating mahal na Panginoon, iniintay kang lumapit ng husto sa kanya. Misa pag may trial, sabi nga natin, bilabit mga pag may trials, may pitang panawagan sa Diyos. Pag wala trials, parang easy lang. Kaya, yeah, mapalad tayo. Amen? Mapalad tayo dahil nakilala natin ang ating dakilang Diyos. Isang talata na lang. Roma, Kapitulo 8, Versikulo 14, di 6. Talong sa 16. Eh. Dito po tayo sa mga taga Roma, Kapitulo 8, Talatang 14 at talong po sa 16. 14. Sapagkat ang lahat ng mga pinapatnubayan ng Espiritu ng Diyos ay sila ang mga anak ng Diyos. Sa so 16, is, ang Espiritu rin ang nagpapatuo na kasama ng ating Espiritu na tayo'y mga anak ng Diyos. Ima! Ima! Praise the Lord! Alam niyo po mga kapatid, meron ako nakakausap. Talagang pagkawalang Espiritu ng Diyos, hindi niya maunawa ng gospel. Nagmumuslim pa siya. No? Sabi ko, Brad, sabi ko sa kanya, yung mga sinishare mo sa akin, walang kwenta, sabi ko, dahil marami siyang dinadala sa akin mga debates o anumang usapin kung sino si Kristo, tao si Kristo, kung ano-ano ba. Ako naman, sinisit sa kanya mga testimony sa atin. Pagkamisan, minsan, kinakausap ko siya, sabi ko yung binibigay mo sa akin, walang kwita yan. Hindi yan mauukol sa salvation. Kasi ang kailangan mo yung kaligtasan, makuha mo yung kaligtasan. Sinabi ko yung Roma 8.9 hindi niya pa rin maunawaan. Kaya mapalad tayo. Totoo ang Biblia. Pag ikaw ay may Espiritu ng Diyos, yung Espiritu ng Diyos, yun din na nagpapatunay na tayo yung mga anak ng Diyos. Iwan' Yun din, Espiritu ng Diyos na nagpapalakas sa atin. Kaya tama yung Roma 8.14. Ang sulat ni Pablo sa mga taga Roma, 8.14 at iwan Iman? Iman! Lahat magsabi, praise the Lord. Palakpakan natin ang dakilang Diyos. Tayo pong lahat ay dumayo, mga minamahal. At tayo yung mawit sa mahal Panginoon. Amen, brother Jesus. Tayo mag ng awit. Amen. Mahalaga yung pagpupuri sa mahal na Panginoon. Praise the Lord.